Yes, today guys, gagawa tayo ng vegetable soup. Yan, lalagyan din natin ng beef. May celery, may cabbage, may carrots, may long na chili, and tomato. And of course, may tomato paste. Yes. Okay, simulan na natin ang ating paggagawa ng vegetable soup. Yan, naiwan ating onion at saka potato. Paste. Yes. Prepare natin. Pareho. Sinap ng ating kamatis. Puno natin. Ganyan. Alas na siya. See? Ang galing na puno. Yan. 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 Natin kumulo. Yes. Ito na siya. Yes, maraming kamatis. Masarap ang soup. Ayan. Kunin natin yung beef at ating hibasa. Yes guys, yung kamatis, lagyan natin ng asin. Ayan. Tapos lamasin natin. Ayan, siya mapula. Yes. Nag-gloves ako. Para mapula ang sabaw. Talagang ginagawa ko sa sinigang na isda. Guys, maasim. Yan, muli na natin siya. Yes, muna pa na. Lagyan natin ngayon si tomato. Yan. Yes.
May kulay na agad ang soup. Celery. Lang, alisin din yung ganyan. Yes. And the cabbage. Yes. Tùng đô cái cả
Dami. Ayan, hulukot yung cabbage. Soup ng tempura.